Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, mag-share ako sa inyo ng mga na-purchase ko sa Lazada. So last week, nagkaroon sila ng sale, yung Women's Fest. So nag-sale sila ng mga ibang pang mga girls. So ang nabili ko, tatlo siya. Tatlong beses ako nag-order. So yan. I-unbox natin siya isa-isa. So, yung una, sa palagay ko, ito yung shampoo and conditioner kasi mabigat eh. So, ito nga. Ganda ng packaging, oh, in fairness. So, ito yung Love, Beauty, and Planet na shampoo and conditioner. So, yung original price niya, nasa 390 pesos each. And nabili ko lang siya ng 234. Ganda ng packaging niya. Yan. So, yung kinuha kong variant, yung ilang-ilang with coconut oil. Ito yung shampoo. Bale, itong brand na to, organic daw siya. Ay, organic ba yun? Yung walang paraben, ganyan, cruelty-free. So, eto. Shampoo and conditioner. Try ko na siya mamaya. Yung next na nabili ko, sa Wet n Wild naman. So, ang nabili ko sa Wet n Wild, 3 items. Naka-bubble wrap siya. So, secured naman yung products nyo pag mag-order kayo. So, yung una, ito yung Wet n Wild na setting spray. Ang original price niya is 399 pero nakuha ko lang siya ng 189 pesos. Next is retractable eyebrow pencil. Original price niya is 299 pero nakuha ko lang siya ng 149. Dalawa. And yung last is yung kanilang powder brush. Ito maliit lang yung sale niya kasi 199 yung original price niya and nakuha ko siya ng 129. So, ito yung sa Wet n Wild. And yung last na nabili ko is from Benefit. So, naka-secured din kasi naka-box.
yung pinakamatagal na dumating sa lahat ng in-order ko, mga 2 days lang. Ito ay inabot ng 3 days yata siya. So, from Benefit Cosmetics. Sa Lazada, ano siya, mall, yung official store ng Benefit yan. Pati yung Wet n Wild kanina. Wow, may freebies! May mga sample sizes sila na freebies. Ang bongga. So, itong first na freebie, brow pencil. Tingnan nga natin kung gaano kalaki yung kanilang sample size. Para lang matry nyo sila. Liit. Pero at least, libre lang naman. Matatry mo pa yung product nila. Ang cute. Ang galing. So, ito yung unang freebie. Tapos, ano ba to? Precisely My Brow. Yung isa, pang brow din, pero goof proof brow pencil. Ito yata yung yung makapal yung pinaka-tip niya. Yung isa kasi manipis yun eh. Parang lang. Yan nga. Makapal siya. So, makakailang kilay ka rin dito. And then, yung Gimme Brow. Ang shade pala na binigay is itong dalawa, number 3. Ito din. Itong Gimme Brow. Anong number ba siya? 4.5. So, medyo dark ito. Ay, true. Paano siya Ay, pag binuksan siya, kailangan gamitin na kasi baka matuyo siya. Lang siya, plastic. So, nandito siguro yung wand, tsaka yung product. And then, yung bestseller nila na Professional Primer. So, ito. Dami ring freebie, Tapos, yung mismong in-order ko, ito siya. Naka-bubble wrap inside the box. Ganda ng niya. Cute. Yan. Homemade hotness. So, ito yung nasa loob niya. So, ito, nabili ko siya ng 1,160. Originally, 1,2 yata siya. Pero meron akong voucher. Nakasave ako ng 100. So, from 2,520, 1,160 lang yung binayaran ko. So, matagal pa naman siyang ma-expire. April 2021. So, matagal pa yan. Tignan natin yung loob. Ay. Ang ganda ng packaging. Ang cute talaga ng Benefit. Yan. So, ano siya? Tin can. Paano to in-open? Ay, ganito pala. Show nga. Ay. So, ito. May paganon siya. May parang dent siya. So, dun siya i-open. Yan. So, ito yung nasa loob.
So, may Gimme Brow. Yung parang eyeshadow to eh. Kasi ayun yung kasama niya na applicator. And then yung lipstick, mascara, and yung bestseller nila na Hula bronzer. So, yan yung nasa loob nung benefit. Ito parang sulit naman siya kasi yung Hula mismo, mahal yan eh, nasa 1,000 something na siya eh. So, parang doon pa lang, ano na mo na yung value ng money mo, nabawi mo na. Yan. So, yun lang lahat ng nabili ko sa Lazada. Ang masasuggest ko sa inyo, kapag bibili kayo sa Lazada, abangan nyo yung mga sale nila kasi talaga namang makakasave naman kayo. Sayang din yung masasave nyo kung di nyo pa naman kailangan. Huwag nyo munang bilhin. Hintayin nyo na muna na magkaroon sila ng sale. Okay, so yun lang. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and like sa channel ko. Bye!